maglinis kami ng sasakyan. So, panoorin nyo kami paano maglinis sa sasakyan. Ilalagay ko kayo dito. Yan ang aking masasabi. Okay? Yan. Diyan kayo. Doon na yun. Nakalakon. Guys, ito na. Maglilinis na kami. So, nagbibidyo kami. Iba na alam. Yung mga ng sabon. Iba na alawi. So guys, ang hirap na malaking sasakyan. Ganyan naman. Guys, diba ang taba ko no?
Napapayat na tayo para mag-dating scene. So guys, sige na naman tayo. Guys, unti-unti nang nawawalan na kami ng tubig dito. Iba na naman, hindi naman lumalat. Guys, tulungan nyo na kami. Mag-donate naman kayo ng tolda. Kasi wala kaming pambili. Tignan nyo tignan nyo. Paano mag-swimming dito? Higa na lang kami. So, yun nga. Ang init. Ito ang nagagawa ng walang magawa. So, hi. Ito na. Wow!